500 years? May dapat bang i-celebrate talaga? Anong isi-celebrate? Bakit magsi-celebrate? Mukhang alam ko ang mga sagot sa mga tanong mo, Iho. Alam mo, Iho, may gusto akong ibahagi sa'yo na isang karanasan na magpapatunay na kailangan natin i-celebrate ang 500 years of Christianity sa Pilipinas. It is our duty to see it to it that the sovereign will of the Filipino people expressed through the ballot must be respected. We should pray. Tomorrow, we will bring ice cream to the sisters. Mapagpalang gabi sa inyong lahat. Sa harap ng napakaraming sektang Kristiyano at mga simbahan, walang takot nating ipinahayag sa pananampalataya na ang simbahan ay iisa. Ang simbahan ay iisa. Bakit? Una, mula sa kanyang pinakabukal, ang isang buhay na Diyos sa tatlong persona. Nagniningning ang simbahan bilang isang bayang pinagbuklod sa pagkakaisa ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ikalawa, ang simbahan ay iisa sa kanyang tagapagtatag, si Jesucristo na dumating upang tubusin at pagbuklurin ang buong sangkatauhan. Nanalangin sa kanyang Ama upang maging isa nawa silang lahat. Kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo, gayon din naman maging isa nawa sila sa atin upang ang sanlibutan ay maniwala na ikaw ang nagsugo sa akin. Nagtatag ng Eucharistia na parehong sumasagisag at nagbibigay bisa sa pagkakaisa ng simbahan. Pinagbuklod ang lahat sa pamagitan ng kanyang bagong utos ng pag-ibig sa isa't isa. At nagbuhos ang kanyang espiritu sa pamagitan niya'y tinatawag ang mga tao ng bagong tipan tungo sa isang pagkakaisa sa pananampalataya, pag-asa, at mapagmahal na pagtulong sa kapwa. Ang mga bikis ng pagkakaisa ng simbahan ay malinaw na naipahayag ng Biblia. Ang mga Kristiyano ay bumubuo ng iisang katawan at iisang espiritu, sapagat mayroong isa lamang Panginoon, isang pananampalataya, at isang binyag, isang Diyos at Ama nating lahat. Siya'y higit sa lahat, gumagawa sa lahat, at sumasa lahat. Mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, Kabanata 4, talata 4 hanggang 6. Sa maikli, ang simbahan ay iisa sa pagpapahayag ng isang pananampalatayang tinanggap mula sa mga apostol sa pangkalahatang pagdiriwang ng pagsamba sa Diyos, lalong-lalo na sa mga sakramento, at sa mapayapang kapatiran ng pamilya ng Diyos. Bilang isang nakikitang tandang pagkakaisang ito, si Kristo nagtalaga kay Pedro bilang pinuno ng mga ibang apostol at sa kanya'y itinatag ang matibay at nakikitang bukal at batayan ng pagkakaisa ng pananampalataya at ng pagkakaisa. Ngunit ang simbahan ay isang pagkakaisa
sa pagkakaiba-iba, tulad ng kulungan ng mga tupa ni Jesus, ang mabuting pastol, na hindi lamang tumatawag sa bawat tupa niya sa pangalan nito at inilalabas, kundi inilalabas rin ang ibang tupa na wala sa kulungang ito. Kinakailangan sila'y alagaan ko rin. Pakikinggan nila ang aking tinig. Sa gayoy, magiging isang kawan at isang pastol. Mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 10, talata 3 at 16. Sa makatuwid, ang pandaigdigang simbahan ay sumasakop hindi lamang sa mga taong iba't iba ang katayuan, tungkulin, kalagayan, at pamamaraan ng pamumuhay, kundi gayon din ang mga partikular na simbahang nagpapanatili ng kanilang mga sariling kaugalian habang magkaisa sa ilalim ng kinatawan ni Kristo. Sa isang malalim na ugat ng iskandalo sa harap ng daigdig, ang pagkakahati-hati ng mga Kristiyano. Ngunit higit na malapit sa maraming Pilipinong Katoliko ang mga pang-araw-araw na balakid sa pagkakaisa na siyang nilalaman ng babala ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Pagkapuot, magkagalit, paninubugho, kasakiman, pagkakabahabahagi, pagkakakampi-kampi, pagkainggit. Hinahadlangan ng mga ito ang tunay na pagkikipag-isa ng mga Katoliko at gayon din ang lehitimong ekumenikong pakikipag-ugnayan sa mga tapat na di-Katolikong Kristiyano. Ang binibigyang pansin ng ekumenismo ay pagbabalik ng pagkakaisa ng mga simbahang Kristiyano. Kinikilala ng Batikano Ikalawa ang mga di-Katolikong Kristiyano sapagkat sa pamamagitan ng binyag, ang lahat ng pinawalang sala sa pananampalataya nagiging bahagi ni Kristo at sa makatuwid, may karapatang tawaging Kristiyano at sa mabuting dahilan ay tinatanggap bilang kapatid ng mga anak ng simbahang Katolika mula sa Unitatis Redintegratio, Decree on Ecumenism bilang 3. Nanawagan din ito ng aktibong pakikisangkot ng lahat ng mga mananampalataya at ng kaparian. Ngunit ang pagkakaisang ito ay matatamo lamang mula sa isang radikal na pagbabago ng puso, bagong asal ng isip mula sa pagpaparaya sa sarili at walang hangganang pag-ibig. Kasama sa gawaing pang-ekumenismo ang makatarungan at magalang na pakikipag-usap o yung tinatawag nating inter-religious dialogue. Pagtulungan sa mga proyekto para sa kapakanang panlipunan at pati na rin sa pampamayanang pagdarasal. Mula sa CBCP Pastoral Letter on Ecumenism, an open, honest, respectful, loving dialogue of life, prayer, and action is the only way towards harmony in the community. Katulad din na naganap sa EDSA Revolution, hindi dahas, hindi galit, o silakbot ng damdamin ang nanaig, bagkus ang pagkakaisa ng mananampalatayang Pilipino sa pagdarasal at dialogo. We Filipinos learn the way to speak the language spoken by the Prince of Peace, the language of love, the language of peace. Para sa mga Pilipinong Katoliko, tinutukoy ng PCP2 ang pangangailangan pareho ng pag-uusap na pang-ekumenismo at sa ibang relihiyon. Gayunman, nagibigay ito ng babala ng ekumenismo sa Pilipinas ay nangangailangan ng masusing pastoral na pagwawari dahil sa matitinding atake
at agresibong pagpapahayag ng maraming di-katolikong fundamentalisang pangkat. Binibigyan diin lamang nito ang katotohanang ang pag-asa sa ganap na pagkakaisang ekumenikal higit na nangingibabaw sa mga kakayahan ng tao at dapat nakasalig sa panalangin ni Kristo para sa simbahan, sa pag-ibig ng Ama para sa atin at sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. At bilang pagwawakas, muli nais kong sambitin mula sa CBCP din na Pastoral Letter on Ecumenism. In the midst of war, conflict, and division, there's a chance for peace. And this begins when everyone in every nation learn the way to speak the language spoken by the Prince of Peace, the language of love, the language of peace. Let us go throughout the whole world and with our lives, correct all the lies, all the broken ties. Thousands of Metro Manilans are still defying the curfew order of Mr. Marcos. They are found almost everywhere in the metropolis, but the biggest chunks are found around camps Crame and Aguinaldo. Than 20 minutes, the food was in abundance. $500 may dapat bang i-celebrate talaga? Anong isi-celebrate? Bakit magsi-celebrate? Mukhang alam ko ang mga sagot sa mga tanong mo, Iho. Maaari ko ba itong sagutin? Opo, siguro po. Saan po kayo magmimisa, Father? Diyan lamang. Alam mo, Iho, may gusto akong ibahagi sa'yo na isang karanasan na magpapatunay na kailangan natin i-celebrate ang 500 years of Christianity sa Pilipinas. Alam mo, Iho, minsan isang panahon, pinatunayan ng simbahan na hindi kailangan ng dahas upang makamtan ang demokrasya. Na sapat ng armas ang panalangin at pananalig sa Diyos. Alam mo ba yung nangyari noong 1986? Ano po ba nangyari noong 1986, Father? Isa yon sa pinakamagulo na nangyari sa kasaysayan ng ating bansa. Na ang tama ay nagiging mali at ang mali ay nagiging tama. Totoo po ba yun? Na ang tama ay nagiging mali at ang mali ay nagiging tama? Oo, Iho. At hindi naging pipi, bingi at bulag ang simbahan
Ipinaglaban nito ang moralidad ng ating mga kababayan. Ano pong ginawa ng simbahan upang ipaglaban ito at saka paano po ito naging parte ng ating selebrasyon? Ganito yan, iho. Ano nga ulit ang iyong pangalan? Andrew po, isa pong sakristan. Isa yun sa pinakamagulo na nangyari sa kasaysayan ng ating bansa. Na ang tama ay nagiging mali at ang mali ay nagiging tama. My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. This proclamation was to be implemented upon my clearance. And clearance was granted at 9 o'clock in the evening of the 22nd, last night. I have proclaimed martial law in accordance with the powers vested in the President by the Constitution of the Philippines. The proclamation of martial law is not a military takeover. I, as your duly elected President of the Republic, use this power which may be implemented by the military authorities, but still is a power embodied in the Constitution to protect the Republic of the Philippines and our democracy. And Marcos went on television for the third time in 24 hours, calling on the rebels to surrender. While acting with restraint, he warned what he could do. All these points are vulnerable to even simple mortar attack or artillery attack. If we wanted to finish this in, say, 1 hour, we could. The defense minister, Juan Ponce Enrile, and the deputy chief of staff, General Fidel Ramos, leading the reformists, had decided on mutiny against President Marcos. Minister, what will your demands be? Well, we want that the will of the people must be respected. Are you saying that you no longer recognize President Marcos as our president? As of now, I cannot consent recognize the President as the Commander-in-Chief of the Armed Forces. Now while appealing to my brother members of the Cabinet to head the will of the expressed during the last election. Because in my own region, I know that we cheated the election to extent of 350,000 votes. General Ramos, will you recognize Marcos as the Commander-in-Chief of the Armed Forces? I think the President of 1996 is not the same President that we used to know before, to whom we pledge our loyalty and to whom we dedicated our service. But it is clear that he no longer is the able and capable Commander-in-Chief that we count upon because he has put his personal interest, his family interest. We realize the gravity of the situation as far as our lives are concerned. And it should come to pass that we will lose our lives in this particular moment. We will gladly do it in the service of our people and our nation. For this is the oath that we have taken when we enter to the public service. It is our duty to see it to it that the sovereign will of the Filipino people expressed through the ballot must be respected. Marcos was still in control, but outside in the streets, thousands of people had rallied to support Ramos and Enrile. The military revolt had become a revolution of the people. My dear people, I wish you to pray because it's only through prayer that we may solve this problem. This is Cardinal Sin speaking to the people, especially in Metro Manila. I am indeed concerned about the situation of Minister Enrile and General Ramos. I am calling our people to support our two good friends
at the camp. If any of you could be around at Camp Aguinaldo to show your solidarity and your support in this very crucial period when our two good friends have shown their idealism. I would be very happy if you could support them now. I would only wish that violence and bloodshed be avoided. Let us pray to our Blessed Lady to help us in order that we can solve this problem. Kardinal, pakiusap ko po sana kung maaari huwag na po ninyo ipagpatuloy ang inyong plano. Baka po kasi kung anong gawin nila laban sa inyo. At pati na rin po, baka kung anong mangyari sa ating mga kababayan. They might attack the people, or the soldiers might bomb the area, and the people might be killed. No, it will not happen. The Church will have to stand against violence and help the possible victims of violence. Cardinal, do you want to go to a safe house? No, I'm not even thinking about that. Because the people will need me, and the people will come here because they know I am here. I cannot abandon people right now. If they arrest me, they arrest me. But I cannot hide at this time. We should pray. Tomorrow, you will bring ice cream to the sisters. Ito ang nagpatibay ng aking puso sa tawag ng misyon ko sa aking tinahak na bokasyon. Ito nawa ang magbigay ng ilaw sa iyong isip at patuloy na magpaalab sa apoy ng misyon sa iyong musmos na puso. Sa isang perpektong lipunan, wala kang kailangang gawin kundi ipatupad ang mga sakramento. Pero ang lipunang puno ng kahirapan at karumihan ay hindi lipunang perpekto. At kung hindi ito ipaglalaban ng simbahan, sino pa ang aasahan? Totoo nga pong may kabuluhan na mag-celebrate tayo ng 500 years. Hindi lang sa kung paano nagsimula ang Kristyanismo, kung hindi ano ang naging papel nito sa ating pamumuhay at pagiging Pilipino. Isa sa nangyari sa EDSA na masasabi kong malaki ang ginampanan ng simbahan upang itayo ang ating lipunan. Hindi ko na inabutan ng EDSA 1 at masyado pa rin akong bata para sa EDSA 2. Pero dapat itong manatiling nakatatak sa aming isipan. Marami pa akong dapat matutunan. Ngunit hanggat nag-aalab ang misyon sa aking puso, alam ko pong hindi ito magiging mahirap sa akin. Salamat po sa pamanang rosaryo na magiging armas ko para mas pagtibayin ang aking pananampalataya. For as long as there is a child,
willing to right the unrightable wrong. For as long as there is a young man willing to reach the unreachable star, even if his hands have grown weary. For as long as there is a war-weary soldier willing to smile at the kolehiyala who bravely puts a flower onto the muzzle of his gun. For as long as there is a priest willing to offer the Mass for the healing of this broken and bleeding land. This land may be ruled by tyrants and killers. Murderers may win in elections. Plunderers may grin at the ignorant voters they have cheated. Trolls may keep hurling invectives at their peace-loving countrymen. But we will still celebrate. For EDSA is not about the enemies of peace and democracy, but the faith and bravery of people who called upon the Lord in their distress, and whose cry the Lord has heard from heaven. EDSA is our people's cry and our God's loving reply.